Guys, mga kamigs, may pusit tayo dito. Yan, mga kamigs, oh, pinakuloan ko na para mabilis maalis yung yung balat niya. Yung kasi yan, yung pusit na kung tawagin sa amin ay karpit. Yan, pinakuloan ko muna para mabilis mawala yung balat niyang itim mga pula. Yan, mga kamigs, oh, babalatan ko muna yan, linisin muna natin para maganda yung niya, balat. Yan, mga kamigs, maya na. Guys, yun yung natin guys, oh, Ricardo. Yan, oh, kamatis, sili, yan, luya, bawang, sibuyas, yan. At yun na yung pusit guys. Adobohin muna natin yan, tapos gagataan. Yan, oh, mga kamigs, yan ang ating pandigma dyan, oh. Ang sili, yan. Yan, maya na lang mga kamigs. Guys, isa na natin magluto ng ating luya. Yan. Unahin muna natin ang ating luya. At tayo magluluto na naman ang pusit. Yan, bawang. Yan. Purong pusit yan mga kamigs. Yan. Ang sibuyas. Guys. Sabay-sabay na natin yun guys. Isa. Madali lang naman yun guys. Kasi pinakulaan ko na yung pusit. Lagay na natin yung kamatis. Guys. Lutuin lang natin guys ang Ricardo. Yan mga kamigs. Ilagay na natin mga kamigs. Agado ang pusit. Yan. Yan. Yan kamigs. Hinalang na natin ating pusit. Kamigs. Ang ating pampasarap. Sili. Lagyan na natin mga kamigs ng toyo. Yan. Yan kasi guys ang purpose natin. Adobohin muna natin yung pusit bago natin lagyan ng gata. Lutuin muna natin maigi sa tuyo. Yan, lagyan natin ng konting tubig.
Yan mga kamix. Puluin muna natin yan maigi para maluto na sa ang pusit natin. Yun guys. Ating adobong pusit guys. Guys, oh, ang adobong pusit. Yan. Malapit nang maluto yan guys. Gas-igasan lang natin at maglalagay na tayo ng purong gata guys. Yan, lutuin lang natin maigi. Kamigs kasi dapat ang pusit nilulutong maigi yan. At, yan. Yan mga kamigs. Mag-aadobo na naman tayong pusit. Ayan. Yan mga kamigs. Lagyan natin ng paminta mga kamigs. Yung kamigs, lagyan na natin ng magit. Para paglagay na natin ng gata ay tunaw na kagad siya. Yan. Mga kamigs, ayan yung gata natin. Oh. Yan, purong gata. Yan. Yan guys. Lagyan na natin yung purong gata niya. Yan. Ganyan ang ano niyan guys. Ang adobo sa gata. Yan guys. May itimpla natin yan kung okay na yung panlasa. Yan. Lutuin lang masyado natin ang kanyang gata mga kamigs para masyadong maluto siya. Ayun mga kamigs, tamang-tama lang yung lasa niya. Kaya lang mga kamigs, may anghang talaga siya. Yan ang masarap dyan. May anghang. Yan mga kamigs. Adobo sa gatang pusit. O kaya pusit. Adobo sa gata. Yan. Yan mga kamigs. Oh. Yan ang ating recipe for today. Adobong pusit sa gata. Yan. Puluin natin ang pukuloy niyan mga kamigs. Para makaluto na tayo ng isang putahe. Ayan. May anghang siya mga kamigs. Yan ang masarap sa pusit na adobo sa gata. Modo maanghang. Pero pag sa panlasa nyo ay kulang pa. Sa akin, kulang pa yan. Pwede pang mag-add ng sili. Yan o. Yan o. Sili. Pastilan. Pwede So pang i-add weird. natin yan. Pag ano na, pag modo, sa akin kasi, kung sa akin, hindi pa masyado ang sili. Pero sa kanila, maanghang na daw yan. Pero sa totoo lang mga kamigs, hindi ako nagpipisa ng yung siling hinog. Talagang mas sasarapan ako yung hinahalo sa luto yung sili. Kasi parang naano na paghilaw yung sili niya. Pero para sa akin kasi masarap yung hinahalo sa niluluto mo yung sili. Kahit sobrang anghang, okay lang basta luto.
Yan, pag meron tayo maluluto na naman. Yan, kulo-kuloin na natin ang pakulo ito para maluto na naman yan, mga kamigs. Para makaluto na naman tayo ng isang putahe pang ulam. Yan. Yan, mga kamigs. Yan. Yung ating ulam for today. Ang ating ginataang ay adobong pusit at gata. What? Adobo sa gata. What the fuck? Pusit na adobo sa gata. Yan. Pinuro lang natin mga kamigs para masarap. Purong pusit. Hindi na tayo naglahok ng papaya. Kasi nilagyan natin ng sili. Yung pinakanghang lahok niya mga kamigs. Yung sili. Yun talaga ang pinakang ano niya. Ingredient niya. Ayan. Luto na yan mga kamigs. Hanggang dito na lang po ang ating munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi. Saan po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po tayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Bye-bye!